ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila ay hindi aksidente na nakilala natin ang isang tao. Palaging may dahilan kung bakit sila dumarating o dumadaan sa buhay natin. Pwede silang makapag-iwan ng aral sa atin o tayo mismo ay may malaking parte sa buhay nila. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Mickey. Ang matalik na kaibigan nila Jed at Trish. Masasaksihan ni Mickey halos lahat ng pinagdaanan sa buhay ng mga kaibigan niya. Magiging karamay siya at sandalan ng mga kaibigan niya. At kahit nagkahiwa-hiwalay na ang kanilang landas, muli silang magkikita-kita sa dulo. At papatunayan nila na lahat ng nabubuong pagkakaibigan ay may malalim na dahilan. Gusto mo na bang malaman ang kwento ng pagkakaibigan ni Mickey, Jed at Trish? Ano nga ba ang nasaksihan ni Mickey? Paano kinaya ni Jed at Trish ang pagsubok na dumating sa kanila? At ano ang malaking papel na gagampanan ni Mickey sa buhay nila? Malalaman natin ang lahat ng pinagdaanan nila dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, naniniwala ako na bawat tao ay may kanya-kanyang ambag sa mundong ito. Kumbaga hindi tayo nabubuhay para lamang sa sarili natin, kung hindi para din sa iba. May malalim na dahilan kung bakit natin nakilala ang mga taong dumarating sa buhay natin. Pwedeng magbigay sila ng aral sa atin o tayo mismo ang magiging saksi sa aral na ibibigay nila sa ibang tao. Isang mapagpalang araw po sa inyo at sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Just call me Mickey. Nagtatrabaho bilang operation manager at alam nyo sa totoo lang ay matagal ko na rin pong gustong sumulat sa inyo. Pero hindi ko alam kung paano ko dapat simulan itong kwento ko. May mga parte kasi ng buhay natin ang masarap pero minsan ay mabigat at masakit balikan. Pero gagawin ko ito dahil naniniwala ako na may aral na maiiwan itong sulat kong ito. Solong anak nga pala ako ng parents ko at pareho silang nagtatrabaho sa abroad. Bata pa lamang ako, si lolo na ang nag-alaga sa akin hanggang sa magdalaga na ako. Namatay siya noong nasa college na ako. Gusto sana ni na mami na tumira ako sa bahay ng tita ko para may nakakasama ako, pero dahil nasa college naman ako, sinabi ko na kaya ko nang alagaan at asikasuhin ang sarili ko. Paminsan-minsan naman ay dumadaan si tita sa bahay para i-check kung maayos lang ako sa bahay. Pero madalas na mag-isa lang talaga ako. Hanggang sa nakilala ko ang dalawang tao na magkakaroon ng malaking parte sa buhay ko, Papa Dudut. Guys, magmerienda muna kayo. Ayan talaga yung kanina ko pa hinihintay. Uy Jed, grabe ka. Mahiya ka naman kay Mickey. Dito na nga tayo gumagawa ng research paper sa bahay niya, tapos makikikain pa talaga tayo. Okay lang yun, Trish. Minsan lang naman ako may makasama dito sa bahay, kaya palagi kayong welcome dito. Oh Trish, narinig mo yun ha? Ayos lang daw kay Mickey, kaya dadamihan ko talaga yung kain ko. Aba, nag-effort yata siya na ipaghanda tayo ng merienda, kaya kailangan sulitin natin to. Ewan ko sa'yo, Jed. Ilalagay ko na dito sa lamesa tong tray ng pagkain natin. Sige Mickey, may space pa naman dito sa table.
Nagtimpla ako ng lemon juice tapos gumawa ako ng chicken sandwich at nagluto ako nitong french fries para sa atin. Merienda pa lang mukhang mabubusog na ako. Hanggang gabi pa naman tayo dito, di ba? Kasi mukhang marami tong kailangan nating asikasuhin para sa research paper natin. Research paper ba talaga natin ang iniisip mo o pagkain na naman? Nasa research paper naman talaga yung concern ko ah. Ikaw talaga palagi mo akong ginajudge. Hindi kita ginajudge. Nagtatanong lang ako. Huwag kayong mag-alala kasi kapag inabot na tayo ng gabi dito, o-order na lang ako ng pagkain natin. Ayun yung gusto kong marinig eh. The best ka talaga kahit kailan, Miki. Uy, tama ka na nga, Jed. Nakakahiya na kay Miki oh. Ayos lang yun sa akin, Trish. Walang problema kasi gusto ko rin na may nakakasama akong kumain dito sa bahay. Buti hindi ka masyadong nalulungkot dito kasi mag-isa ka lang palagi eh. Oo nga, Miki. Wala ka ba talagang kasama palagi dito sa bahay niyo? Minsan meron. Yung tita ko pumupunta yun dito para kumustahin ako. Pero minsan lang yun, mga 1 beses sa 1 linggo o kaya 3 beses sa 1 buwan. Pero palagi ka namang tinatawagan ng parents mo? Syempre naman, kaya lang may mga oras na hindi ko nasasagot. Malayo kasi ang pagitan ng oras dito sa atin dun sa UK kung saan sila nagtatrabaho. Kaya madalas na kapag may oras sila para sa akin, ako naman yung hindi bakante ang oras. Medyo malungkot din pala ang buhay mo, no? Hindi naman masyado. Oo nga naman. Kita mo nga, ang dami niyang pagkain dito sa bahay nila. Hoy, Jed, kanina ka pa. Ako nang nahihiya para sa'yo dahil sa mga sinasabi mo dyan. Ito naman, nagbibiro lang ako. Gusto ko lang pagaanin tong usapan natin kasi ramdam ko na medyo nalulungkot si Miki ngayon. Uy, hindi naman. Sakto lang. Ang ibig kong sabihin, medyo naninibago lang ako kasi ngayon lang ulit ako nagkaroon ng bisita dito sa bahay. Pero masaya ako, promise. Talaga? Hindi ka naiingayan o nakukulitan sa katakawan ni Jed? Uy Trish, alam mo grabe ka talaga sa akin. Dinamay mo pa talaga yung katakawan ko. Totoo naman kasi, di ba? Alam nyo guys, nakakatuwa kayong dalawa. Buti na lang kayong kasama ko sa group research paper na to. Naku Miki, sobrang natuwa din kami ni Trish na ikaw yung kasama namin sa grupo. Ang dami kasing maarte at mayayabang sa section natin. Sinabi mo pa, Trish. Kaya nga hindi ako masyado nakikipag-usap sa kanila. Napansin ko rin yan, na madalas tahimik ka lang sa klase. Kapag kasi hindi ko feel yung mga tao sa paligid ko, wala akong dahilan para kausapin sila. Pero nung sinabi ng professor natin na tayong 3 magkakasama sa isang grupo, natuwa ako lalo na nang lumapit ka agad kayo sa akin at kinausap ako. Kasi nga, excited talaga kami na makausap ka, Miki. At sobrang saya namin ni Jed na tayong 3 magkakasama sa research paper na to. Papadudot mula first year ay kasection ko na sina Jed at Trish pero never kaming naging close na 3. May mga oras na nagngingitian o nagbabatian kami pero madalas na hindi rin naman kami nagpapansinan noon. May pagka-introvert din kasi ako kaya tahimik lang din ako sa isang sulok. Ayos lang kahit na walang bumabati, ngumingiti o kumakausap sa akin. Hanggang sa magkasama kami sa isang group research paper noong nasa 2nd semester and 2nd year na kami. Yun din ang naging umpisa ng friendship naming 3. Akala ko pa noong una ay ma-out of place ako sa aming 3. Kasi alam ko na matagal nang magkakaibigan sina Jed at Trish. Pero sa araw pa lang na in-announce ng professor na kaming 3 ang magkakasama, sila na kaagad ang lumapit sa akin pagkatapos ng klase namin na yon. Sinabi kaagad nila na natutuwa silang kaming 3 ang magkakasama sa grupo. Nararamdaman ko naman ang sincerity nila noon kaya kahit ako ay natuwa rin. Pagkatapos ng araw na yon, madalas na kaming magkakasama at masasabi ko na mas lumalim ang friendship naming 3, papadudot. Uy Trish, ang sarap nitong dinala mong chicken pesto ah. Nagustuhan mo? Oo, ang sarap ng sauce tapos ang lambot pa talaga ng chicken chunks. Ikaw bang nagluto nito? Mabuti naman at nagustuhan mo. Oo, akong nagluto niyan. First time ko nga eh.
Nice! Mukhang marami ka ng alam na lutuin talaga. Kasi nung nakaraan, adobo ang dala mo tapos nagdala ka rin ng kaldereta. Ang sarap din ng mga dala mo na yun. Masarap talaga yun kasi mami ni Trish nagluto nun eh. Ay talaga ba? Akala ko si Trish din ang nagluto nun. Kapag mga ganong masarap na ulam, hindi pa yun kaya ng powers ko lutuin. Pero masarap talaga magluto ang mami ko. Sa kanya rin ako natuto, kakapanood ko sa kanya kapag nakatambay ako sa kusina namin. Pero tama naman sinabi ni Mickey na masarap tong chicken pesto na ginawa mo. Kaya ko yatang ubusin kahit 10 container nito eh. Kahit naman anong pagkain yata, kaya mong ubusin, Jed eh. Basta alam ko na luto mo, talagang uubusin ko. Che, ewan ko sa'yo. Bakit parang nagbablush ka, Trish? Ha? Hindi ah. Eto ang face powder ko na may salamin, oh. Tingnan mo kung gaano kapula yung pisngi mo. Hala, oo nga. Pero hindi naman sobrang pula. Nagulat ako kasi ngayon lang kita nakitang namula ng ganyan. Ganyan talaga yan si Trish kapag kinikilig sa akin. Hoy, ang kapal ng mukha mo, Jed. Aray, makahampas naman to sa balikat ko. Ikaw kasi. Feeling gwapo ka na naman dyan. Bakit? Hindi ka ba nagagwapuan sa akin? Pero huwag kang mag-alala. Kahit hindi ka nagagwapuan sa akin, hindi magbabago na palagi akong nagagandahan sa'yo. Trish, namumula ka na naman. Ito kasing si Jed nakakainis. Alam mo Trish, para hindi mo napigilin yung kilig mo dyan, sabihin na natin kay Mickey yung totoo. Teka, anong totoo ang sinasabi niyo? Ano Trish, sasabihin na ba natin sa kanya? Ikaw ang bahala. Ayos lang naman sa akin. Medyo naguguluhan ako pero parang alam ko na kung ano to. Talaga? Alam mo na? Oo, na ikaw Trish ang dahilan kung bakit tumaba tong si Jed dahil sa mga pagkain na dinadala mo para sa amin. Akala ko naman kung ano nang iniisip mo. Oo nga, akala ko rin kung ano na eh. Ano bang akala nyo kasi? Na iniisip ko na may relasyon kayong dalawa? Eh di ba meron naman talaga? O bakit sabay pa kayong natulala sa akin pareho at hindi makapagsalita dyan? Tama naman yung sinabi ko, di ba? May relasyon kayong dalawa? Paano mo nalaman? Sino nagsabi sa'yo? Walang nagsabi sa akin. Sa kakaibigan niyo ko, di ba? Nahalata ko na kayong dalawa kasi madalas tayong magkakasama. Kaya wala na kayong dapat na itago pa sa akin. Pero okay lang ba kung wala kang pagsasabihan na kahit na sino tungkol sa relasyon namin ni Jed? Oo naman. Relasyon yung dalawa yan at wala akong karapatan na ipagkalat yan sa kahit na sino. Huwag kayong mag-alala, mapagkakatiwalaan niyo ako kasi magkakaibigan tayo. Papadudot kahit noon pa man ay napapansin ko na ang kakaibang closeness ni na Jed at Trish. Hindi pa man kami magkakaibigan ay ramdam ko na kaagad na espesyal ang samahan nilang dalawa. Actually, nagulat nga ako nang sabihin nila noong una na magkaibigan lang silang dalawa. Na-guilty pa ako na inisip ko na may something silang dalawa. Pero napansin ko na talaga na hindi lang sila magkaibigan kasi masyadong maasikaso si Jed kay Trish. Sila ang madalas na magkasama bago kami magkita-kita sa umaga at palaging dala ni Jed ang bag ni Trish. Si Trish naman ay madalas na pinagbabaon ng pagkain ni Jed. Naluto raw ng mami niya. May mga oras din na nahuhuli kong nagsusulyapan sila. Kasunod ang mga ngiting nagpipigil ng kilig. At may ilang beses na nakita ko silang magka-holding hands. Pero syempre ayokong pangunahan silang dalawa kaya naging tahimik lamang ako sa pagmamasid sa kanila. At nang umamin nga sila sa akin, hindi na talaga ako nagulat. Dahil naghihintay na lang din ako na sila mismo ang magsabi sa akin ng tungkol sa relasyon nilang dalawa. Papadudot. Papadudot, alam ko na galing sa mayamang pamilya si Trish. Abogado ang daddy niya at isa namang business woman ang mami niya. Solong anak lang din siya kaya nakafocus ang mga ito sa kanya. Samantalang si Jed naman ay ulila na sa mga magulang at nakikitira lang siya sa bahay ng tita niya
at may scholarship kaya nagawa niyang magpatuloy ng college. Nagsimula daw ang relasyon nila noong nasa third year high school pa lamang sila. Pero noon pa man ay tutol na dito ang mga magulang ni Trish. Hindi dahil sa masyado pa silang mga bata, kung hindi dahil ayaw ng mga magulang ni Trish kay Jed. Alam kasi ng mga ito ang tungkol sa buhay ni Jed at hindi raw ito bagay para sa anak nila. Nang makiusap sila sa akin na huwag ko raw sanang sasabihin sa kahit na sino, ang tungkol sa relasyon nila ay kaagad naman akong sumang-ayon. Wala naman kasi akong karapatan na sabihin sa ibang tao ang tungkol sa kanila at isa pa papadudot ay wala rin naman akong masyadong kinakausap sa university namin kung hindi silang dalawa lang. Sinuportahan ko ang relasyon nilang dalawa at nangako naman sila na hindi nila pababayaan ang pag-aaral nila, papadudot. O Jed, wala pa si Trish? Wala pa. Kanina pa nga ako dito sa kantin eh. Hindi ako sanay na siya yung pinaka-late sa ating tatlo. Ako nga rin eh. Pero tumawag naman siya kanina. Ang sabi niya nasa biyahe na raw siya. Mabuti kung ganun kasi kailangan pa nating mag-review para sa midterm exam natin mamaya. Usapan kasi natin magre-review tayo ng sabay-sabay dito sa kantin ng ganitong oras. Sakto kasi wala pa namang masyadong estudyante dito kapag ganito kaaga. Maya-maya lang nandito na rin yun. Pero alam mo, may napansin ako sa kanya kanina. Ano yun? Napansin ko na parang malungkot yung boses niya. Pakiramdam ko, nag-away na naman sila ng parents niya. Baka naman masama lang ang pakiramdam ni Trish. Ilang taon na kami magkarelasyon. Alam ko kung masama pakiramdam niya o kapag malungkot siya. Alam ko rin kung galing siya sa iyak o nagpipigil para hindi maiyak. Tsaka magkausap kami sa text kagabi. Anong pinag-usapan niyo ni Trish? Tungkol sa mga magulang niya. Masama ang loob niya kasi sinabihan na naman siya ng papa niya tungkol sa akin. Na sa oras daw na malaman nila na may relasyon kaming dalawa, dun na raw siya titira sa lola niya sa Australia. Grabe sila, no? Gusto talaga kayong paglayuin na dalawa? Ganun talaga siguro. Hindi nila ako gusto para kay Trish kasi hindi kami pareho ng estado sa buhay. Sa totoo lang, naiintindihan ko naman sila. Gusto lang nila na mapabuti future ng anak nila. Ang hindi ko lang maintindihan, yung ayaw nila akong bigyan ng pagkakataon na patunayan na seryoso ako sa anak nila. Na mahal ko talaga si Trish, tsaka kahit kailan hindi ko siya sasaktan. Hindi ko man mapantayan yung yaman nila, gagawin ko naman lahat para mabigyan ng maayos na buhay yung unika ihan nila. Ganun ko kamahal si Trish, kahit hindi nila yun nakikita, kahit hindi nila nararamdaman kasi ayaw naman talaga nila sa akin. Uy, Mickey, umiiyak ka ba? Sorry, hindi ko lang mapigilan na malungkot dahil sa mga sinabi mo, Jed. Bakit ka nalulungkot? Masaya naman kami ngayon ni Trish. Masaya nga kayo, pero parang ang dami namang pagsubok sa relasyon yung dalawa. Ganun naman talaga ang buhay, di ba? Hindi pwede na palaging masaya. Bibigyan at bibigyan talaga tayo ng pagsubok para mas tumatag pa tayo. Kaya bilib na bilib ako sa'yo, Jed. Bakit naman? Kasi ang ganda ng pananaw mo sa buhay at sana makita rin yun ng parents ni Trish. Ay, sana nga Mickey. Sana ma-realize din nila na hindi lang pera ang nagpapasaya sa buhay ng tao. Pati na rin yung pakiramdam na kontento at may peace of mind tayo. Minsan ko nang nakilala ang mga magulang ni Trish, Papa Dudut. Hindi ko pa alam noon na may relasyon sila ni Jed. At nagtataka ako kung bakit ako lang ang pinapunta niya noong araw na yon sa bahay nila. May nasikaso kasi kami na may kinalaman sa research paper namin at naalala ko na sa tuwing kailangan naming pumunta sa bahay ni Trish, palaging may dahilan si Jed para hindi sumama. May kailangan pa siyang puntahan, may kailangan na gawin sa bahay, may inutos sa kanya ang tita niya at kung ano-ano pa. Yun pala ay hindi rin talaga siya pwedeng makita ng magulang ni Trish. Naisip ko noon na parang teleserye pala ang love story ng dalawang kaibigan ko. Maala Romeo and Juliet ang peg.
at hindi pala ganon kadaling pumasok sa ganong klase ng sitwasyon. Kahit na hindi naman ako kasama sa love story nila ay naging parte ako ng buhay nila. Hindi lang kasi si Jed ang madalas na nagkukwento sa akin kung gaano sila nahihirapan ni Trish sa sitwasyon. Kahit si Trish, may mga oras na umiiyak pa siya habang nagkukwento sa akin. Sinabi ko naman hanggat mahal nila ang isa't isa at alam nilang wala silang masamang ginagawa. Ipagpatuloy lang nila ang relasyon nila. Dahil naniniwala ako na may patutunguhan lahat ng paghihirap at sakripisyo nila, Papa Dudut. Oh, Trish, Jed, anong ginagawa niyo dito sa labas ng bahay namin? Madaling araw na. Miki, pasensya ka na. Pero wala na kasi kaming alam na ibang pwedeng puntahan eh. Teka, bakit may malaking pasaka sa kanang pisngi mo? Naku, mahabang kwento. Mukha nga kasi may dala rin kayong malalaking bag. Ang totoo, tinakas ko si Trish sa bahay nila. Lumayas na ako sa bahay namin, Miki. Plano naming magtana ni Jed, kaya may dala kaming mga gamit. Hala, bakit? Anong nangyari? Teka, pumasok muna kayo. Salamat. May gusto ba kayong kainin o inumin man lang? Salamat pero wag ka na mag-abala. Busog pa naman kami. Di ba, Trish? Oo, Maupo muna tayo dito sa sofa at sabihin niyo sa akin kung ano ba talagang nangyari. sige. Plano na kasi ng papa ni Trish na ipadala siya sa Australia sa susunod na buwan. Ha? Bakit? Kakasimula pa lang ng second semester natin. Alam na kasi nila ang tungkol sa relasyon namin ni Jed. Paano nangyari yun? Nag-iingat naman kayo na hindi nila malaman, di ba? Pinagtatakpan ko pa nga kayo eh. Sino bang nagsabi sa kanila tungkol sa relasyon yung dalawa? Ako? Ikaw, Jed? Teka, naguguluhan ako. Bakit mo sinabi sa kanila? Di ba bawal nga nilang malaman yung tungkol sa inyo? Miki, buntis ako. Buntis ka? Oo. Pumunta ako sa bahay ni na Trish para samahan siya na sabihin sa parents niya yung tungkol sa pagbubuntis niya. Pero galit na galit sila nang malaman nila yung totoo. Kahit ilang beses kong sinabi na pananagutan ko naman si Trish, nagalit pa rin sila sa akin. Kaya ba may pasaka sa pisngi mo? Oo. Sinapak ako ng papa ni Trish. Ayos lang naman sa akin yun kasi alam ko na nagulat sila nung malaman nila na magkakaapo na sila. Nasira kasi yung magagandang plano nila para kay Trish eh. Pero hindi ko naman siya pababayaan. Pananagutan ko siya, pati na yung magiging anak namin. Pero wala eh. Galit na galit pa rin sila sa akin. Pinalayas nila si Jed pagkatapos pinapasok na ako sa kwarto ko. Pero narinig ko na tinawagan ni Papa ang lola ko na nasa Australia. Sabi nila na papupuntahin ka agad nila ako doon sa susunod na linggo. Ayokong umalis ng Pilipinas, Miki. Ayokong malayo at maghiwalay kami ni Jed. Kaya sumama ako sa kanya nang sabihin niyang magtana na kami. Mabuti hindi ka nahuli ng parents mo nang umalis ka ng bahay niyo. Malalim ang tulog nila pareho kapag madaling araw. Ginamit ko ang pagkakataon na yon para makalabas ng bahay. Ay, grabe talaga ang pinagdadaanan ng relasyon yung dalawa. Hindi ko nga alam kung kailan pa matatapos tong mga pagsubok sa buhay namin ni Jed eh. Trish, huwag ka nang umiyak. Baka makasama sa baby natin. Sorry, hindi ko lang mapigilan talaga. Sorry din sa mga sinabi ni na Daddy at Mommy sa'yo kanina sa bahay ah. Ayos lang. Alam ko naman na yun talaga yung iniisip nila sa akin noon pa. Na pera lang ang habol ko sa'yo at wala akong kakayahan na buhayin yung magiging anak natin. Pero patutunayan ko sa kanila na mali sila ng iniisip tungkol sa akin. Thank you, Jed. Basta para sa'yo at sa magiging anak natin, lahat susubukan kong gawin. Pati ako naiiyak ng dahil sa inyong dalawa. Ano nang plano niyong gawin ngayon? Ayun nga Miki. May kisuyo sana kami na kung ayos lang, dito na muna kami ng ilang araw ni Trish sa bahay mo. Ha? Oo naman, ayos lang.
Walang problema sa akin yun. Hindi rin naman alam ng parents ni Trish ang address ko kaya hindi nila kayo mapupuntahan dito. Thank you, Mickey. Thank you talaga. Wala yun, Trish. Sabi ko naman sa inyo, palaging bukas ang pinto ng bahay ko para sa inyong dalawa. Papadudot na gulat talaga ako nang mapagbuksan ko ng pinto noon sina Trish at Jed. Mas nagulat ako nang sabihin nila sa akin ang dahilan ng pagpunta nila ng madaling araw. Nagkaroon na kagad ako ng ideya noon dahil alam kong hindi nakakaalis ng bahay si Trish ng ganong oras. At hindi ko inaasahan na sasabihin nila sa akin noon na nagdadalang tao na siya. Mabuti na lang din papadudot at hindi alam ng mga magulang niya ang address ko kaya hindi nila ako napuntahan noon. Sa totoo lang ay naawa din ako sa kanilang dalawa dahil hindi nila deserve ang paghiwalayin sila. Oo, alam ko na hindi rin tama na naging mapusok sila na dahilan para mabuntis si Trish. Pero handa naman si Jed. Napanagutan siya at wala akong nakikitang dahilan para paglayuin pa silang dalawa. Kaya naman hindi na ako nagdalawang isip na patuloyin sila sa bahay ko, Papadudot. Papadudot, may 2 linggo ring tumira sa bahay ko sina Jed at Trish. Gusto nilang mag-share sa mga gastos sa pagkain pero hindi ko tinanggap ang perang inabot nila noon. Sinabi ko na itabi nila yon at gamitin para sa kanilang dalawa. Naiiwan sila sa bahay sa tuwing papasok ako sa klase at nag-aasikaso sila ng mga gawain doon. Sa 2 linggo na pamamalagi nila sa bahay ay naramdaman ko ang maayos na pakikisama nila sa akin. Dahil wala akong tinanggap na kahit magkano mula sa kanila. Magkatulong silang dalawa sa paglilinis ng bahay at pagluluto. Sinabi ko na hindi naman nila kailangang gawin yon pero ginawa pa rin nila. Minsan ay hinintay ako ng mga magulang ni Trish sa labas ng university. Tinanong nila kung alam ko kung nasaan sina Jed at Trish. Siyempre ay nag-deny ako at sinabi kong wala akong alam. Nagsinungaling pa ako at sinabi ko na minsang may nabanggit na probinsya si Jed kung saan siya dati nakatira pero hindi ko alam kung anong eksaktong address. Mabuti na lang at mukha namang naniwala sila sa akin. Sinabi ko yon sa 2 kaibigan ko at nag-alala sila na baka mahanap sila ng mga ito at madamay ako sa gulo. Pagkalipas nga ng 2 araw, nagdesisyon na rin silang umalis sa bahay ko. Sinubukan ko pa silang pigilan pero may matutuluyan naman daw sila sa Davao sa bahay ng lola ni Jed. Binigyan ko rin sila ng pera na ayaw pa nilang tanggapin noong una. Pero sinabi ko na kailangan nila yon para sa bagong simula ng buhay nila. Pare-pareho kaming naluha at nagyakapan ng mahigpit bago sila tuluyang umalis sa bahay ko. Mula noon, Papadudot, ay nag-focus ako sa sariling buhay ko. Noong una ay madalas pa kaming nagkaka-text o tawagan ni Jed at Trish. Hanggang sa dumalang na rin ang dumalang. At hindi ko napansin na 8 taon na pala kaagad ang lumipas. May maayos na akong trabaho noon nang makatanggap ako ng tawag mula kina Jed at Trish. Sinabi nila na paluwas sila ng Maynila at gusto nila akong dalawin sa bahay. Kaagad naman akong pumayag at sinabi ko na palaging bukas ang pinto ng bahay ko para sa kanila, Papadudot. Eto na ang inihanda kong merienda para sa inyo, Jed. Mickey, salamat ah. Ang dami nitong mga hinanda mong pagkain para sa amin. May macaroni salad, maha blanca, empanada, tas may lemon juice pa. Aba, syempre naman. Ngayon na nga lang kayo nakadalaw dito sa bahay kaya ipinaghanda ko talaga kayo ng masarap na merienda. Hindi nga lang akong gumawa ng mga yan kasi baka abutin na tayo ng hapunan kapag nagluto pa ako. Baka nga abutan na talaga kami ng hapunan dito.
Sigurado na marami tayong pagkukwentuhan. Naku, sinabi mo pa. Excited na nga akong marinig ang mga kwento niyo ni Trish. Teka, nasa na ba sila ng anak mo? Ayun sila sa may garden, tuwan-tuwa sa mga halaman mo. Mukhang ang nag-e-enjoy sila dong mag-ina. Mamaya na lang natin tawagin para kumain. Kilala mo naman yan si Trish, mahilig talaga siya sa mga halaman. Kaya tingnan mo, namana rin yun ng anak namin. Oo nga, pati mukha ng anak niyo manang-mana kay Trish. Isa pa yan, wala man lang namana sa akin kahit man lang sana ilong ko. Kopyang-kopya ng anak namin yung buong mukha ni Trish eh. Ayos lang yan, Jed. At least, sigurado na tayong lalaking maganda ang anak niyo. Parang sinabi mo na hindi siya magiging maganda kung ako yung kamukha. Hindi naman sa ganun, pero masigurado tayo kapag si Trish ang kamukha niya. Hindi ka pa rin nagbabago, Mickey. Masyado ka pa rin talagang honest. Siyempre, kaibigan mo ko kaya magiging totoo talaga ako sa mga sasabihin ko sa'yo. Pero in fairness sa'yo ang laki ng pinagbago ng itsura mo. Hindi ka napatpatin sa kabaduy manamit. Uy, di naman ako baduy manamit dati. Ay sorry, baka magkaiba lang talaga tayo ng taste sa pananamit. Grabe ka talaga sa akin kahit kailan. Pero alam mo, tama ka. Marami na rin nagbago sa akin, lalo na sa itsura ko. Ang tagal ko nga rin na walang naging balita sa inyo ni Trish nang tumira na kayo sa Davao. Ang dami rin kasing nangyari sa buhay namin. Alam mo ba na 3 beses muntik na makunan si Trish? Talaga? Hindi ko alam yan. Anong nangyari? Naging sakitin kasi siya. Tapos naubos yung ipon namin nun dahil ilang beses kaming nagpabalik-balik sa ospital. Bakit hindi niyo ako tinawagan? Nahihiya na kasi kami sa'yo. Sa tuwing magkakausap tayo kahit nasa text lang, palagi mo na lang kaming pinapautang. Kasi nga alam ko na kailangan nyo ng pera nung panahong yun. Ayun na nga. Hindi na namin alam kung paano ka pa mababayaran noon kaya hindi na rin kami masyadong nagpaparamdam sa'yo. Pero naging maayos naman si Trish. Kita mo nga ang ganda ng anak namin. Sakitin nga lang. Sabi nga ni Trish na may hika raw ang anak nyo. Oo, kaya hindi rin namin masyadong pinapalabas ng bahay kasi mabilis mapagod kapag naglalaro siya sa labas. Ilang beses rin niyang inaatake ng hika niya sa school kaya nahihirapan siyang mag-concentrate sa pag-aaral. Yun din ang dahilan kung bakit hindi ko na pinapayagan si Trish na magtrabaho. Alam ko na gusto niyang kumita ng sarili niyang pera at usapan naman talaga namin na pareho kami magtatrabaho. Pero pinagbigyan niya ako sa hiling ko na sa bahay na lang siya. Tapos ako na lang ang magtatrabaho para sa aming 3. Mabait naman si Trish at understanding. Alam ko naman na naintindihan niya na gusto mo lang mas matutukan niya ang pag-aalaga sa anak niyo. Oo nga, yan din naman ang nakikita ko sa kanya. Kaya nga masasabi ko na sobrang swerte ko na siya ang napangasawa ko. Kasi palagi niya akong pinagbibigyan sa mga hiling ko. Ibibigay niya yon kasi alam niya na para rin sa inyong 3 ang gusto mong mangyari. At maswerte kayo ni Trish sa isa't isa kasi pinatunayan nyo na hindi kayo nagkamali sa lahat ng desisyon na ginawa nyo sa buhay nyo. Papadudot nakita ko ang malaking pagbabago sa 2 kaibigan ko. Mula sa mga itsura nila, pananamit, pagkilos, pananalita at iba pa. Pero kahit ano pa man ang nagbago, sila pa rin ang mga kaibigan ko. Naluha pa ako habang nagkukwento sila ng mga pinagdaanan nila sa Davao. Hindi naging madali ang lahat pero kinaya nila. Kinaya nilang pareho. Lalo na at hindi pa rin tanggap si Jed ng mga magulang ni Trish. Si Trish naman ay tuluyan ng tinakwil ng mga ito pero ayos lang daw dahil ang mahalaga, masaya at magkasama sila na pamilya. Nagdesisyon na rin sila na sa Maynila na tumira. Pinasok kasi si Jed ng pinsan niya na manager sa isang mall para doon magtrabaho. Doon nagsimula muli ang madalas na komunikasyon ko sa kanila. 1 o 2 beses sa isang linggo ay kasama ko sina Jed, Trish at ang anak nila. Nakita ko na kahit gaano kasimple ang buhay nila, naging sobrang saya naman nilang 3. Pero isang malaking pagsubok ang dumating sa kanila noon. Nang mamatay ang nag-iisang anak nila nang dahil sa dengue, papadudot.
may dala akong paborito mong adobong atay ng manok. Kumain ka na muna. Iwan mo na lang dyan sa mesa yung tray ng pagkain na dala mo, Mickey. Hindi ako nagugutom. Ang sabi ni Jed, kagabi ka pa raw hindi kumakain. Kumain ka na kahit ilang subo lang nitong kanin at ulam. Hindi nga ako nagugutom eh. Iwan mo na lang dyan yung pagkain. Trish, wag mo naman sanang parusahan ang sarili mo. Sino bang may sabing pinarurusahan ko ang sarili ko? Sa kakasalanan ko naman talaga kung bakit nawala ang anak namin ni Jed eh. Wag mong sabihin yan dahil alam mo na hindi totoo yan. Dapat hindi ko binaliwala yung mga sign ng sakit niya. Dapat dinala ko kaagad siya sa ospital bago lumala ang sakit niya. Napakapabaya akong nanay. Sobrang naging walang kwenta akong nanay sa anak namin. Tama na, hindi totoo yung mga sinasabi mo. Hindi mo naiintindihan, Mickey. At walang sino man sa inyong makakaintindi sa akin. Wala. Trish, Mickey, pwede bang lumabas ka na lang muna? Gusto ko lang mapag-isa dito sa kwarto. pero Please, Mickey, iwan mo muna ako. Gusto ko lang mapag-isa muna dito sa kwarto. Huwag kang mag-alala. Hindi ko sasaktan ang sarili ko. sige, nasa sala lang ako kapag kailangan mo ako. Lalabas na ako. Kumusta? Kumain ba siya kahit ilang subo lang? Hindi ayaw niya talaga. Ay, sabi na eh. Hindi pa rin siya kakain. Pinagtimpla nga pala kita ng kape habang hinihintay kita dito sa sala. Alam ko kasi na palalabasin ka rin niya kaagad ng kwarto namin. Upo ka muna. Ayun na nga ang ginawa niya kanina. Gusto niya raw mapag-isa kaya pinalabas niya muna ako. Grabe na yung pag-aalala ko sa kanya, Mickey. Mula kasi nung mailibing yung anak namin, hindi pa siya kumakain ng maayos eh. Si Trish kasi ang palaging kasama ng anak niyo bago siya nagkasakit. Kaya sinisisi niya ang sarili niya sa pagkawala ng anak niyo. Ilang beses ko nang sinabi sa kanya na wala siyang kasalanan. Walang may gusto na madengge yung anak namin. Jed, mas kailangan ka ni Trish ngayon. Kailangan niya ng pagmamahal at pag-unawa mo. Alam ko yun. Pero sana lang maisip niya rin na kailangan ko siya. Kasi hindi lang naman siya ang nawalan ng anak eh. Ako rin. Nawalan din ako ng anak. Napakabigat nitong pinagdaraanan niyo ngayon pero kailangan niyo magpakatatag. Lalo ka na. Yun naman ang ginagawa ko eh. Minsan lang nakakapagod lalo na pag nararamdaman ko na kailangan ko rin ng suporta at pagmamahal ng asawa ko. Kailangan ko rin siya kasi hindi lahat ng oras kaya ko maging matatag. Huwag ka mag-alala ha. Nandito lang ako para sa inyo ni Trish. Ako yung magiging sandalan yung dalawa. Ako yung hindi mapapagod para sa inyo. Salamat, Mickey. Maraming salamat talaga. Papadudot nakita ko ang paghihirap na pinagdaanan ni Jed at Trish mula nang mamatay ang anak nila. Lalo na po si Trish. Siya yung pinaka nanghina sa kanilang dalawa. Sa ilang araw na burol ng anak nila ay walang tigil sa pag-iyak si Trish. At sa araw ng libing nito, halos gusto na niyang sumama sa hukay. Kahit wala pa akong anak ay naiintindihan ko ang nararamdaman niyang bigat. Sa loob halos ng isang taon na nakasama at nakilala ko ang anak nila, nakita ko kung gaano ito kalambing at kabait na bata. Nakita ko kung gaano nila kamahal ang nag-iisang anak nila. At naging saksi ako sa halos pagbagsak nila dahil sa pagkawala nito. Kaya naman ginawa ko ang lahat para maramdaman nila ang suporta at presensya ko. Na nasa tabi lang nila ako at hindi ko sila iiwanan kahit ano pa man ang mangyari. Halos doon ako tumira sa bahay nila pagkatapos ng libing ng anak nila. Gusto kong masigurado na maayos sila lalo na si Trish, Papa Dudut.
Papadudot malaki ang naging paghanga ko sa katatagan ng dalawang kaibigan ko, lalo na ni Jed. Kasi sa mga sumunod na buwan na nawala ang anak nila, si Trish talaga ang naging mas mahina. Pero ginawa lahat ni Jed ang paraan para maging matatag siya sa harapan ni Trish. Kapag magkakasama kaming tatlo, nakikita ko kung gaano katamlay si Trish. Si Jed naman ay madalas na nagpapatawa para lang gumaan ang paligid namin. Pero kapag kaming dalawa na lang ni Jed ang magkausap ay naluluha siya habang nagkukwento na kahit siya ay hirap na sa pagkawala ng anak nila. Mabuti na lamang pagkalipas ng ilang buwan ay nakita ko ang unti-unting panunumbalik ng sigla ni Trish. Madalas na siyang sumasama sa akin sa tuwing niyayaya ko siyang manood ng sine o kumain kami sa labas. Nakikita ko na ulit siyang ngumingiti at naririnig ko na ulit ang mga tawa niya. Pero kung kailan parang nanunumbalik na ulit ang saya, sa kanilang pagsasama ay muli silang sinubok ng mabigat na problema. Nang malaman namin na may kidney failure si Jed at mabilis na lumala ang sakit niya, papadudot. Kumusta na ang pakiramdam mo, Jed? Eto, ayos naman, tsaka confident na pogi pa rin hanggang ngayon. Kaya naman bilib talaga ako sa'yo kasi ang lakas ng fighting spirit mo. Lumalakas rin tuloy ang hangin dito sa kwarto mo. Ganun talaga. Kasi yun lang naman ang meron ako, fighting spirit. Hindi ko na yun hahayaan na mawala sa akin. Tama ka naman sa sinabi mo, Jed. Pero sorry kung ngayon lang ulit ako nakadalaw dito sa bahay nyo. Natambakan kasi ako ng trabaho. Ano ka ba? Okay lang yun. Pero congrats nga pala sa promotion mo ha. Naks naman. 2 beses ka nang napopromote ngayong taon ha. Salamat. Ang totoo, nagulat din ako kasi hindi naman ako nag-apply sa mas mataas na posisyon sa opisina namin. Nagkataon na biglang nag-resign yung operation manager namin at ako agad ang pinalit nila dun. Nakita kasi nila kung gaano ka kasipag pagdating sa trabaho mo. Ayoko kasi nang natatambakan talaga ng ginagawa sa opisina. Pero mula nung i-promote nila ako bilang operation manager, ayun, hindi na naubos-ubos ang trabaho ko. Huwag mo ring aabusuhin yung sarili mo ha. Sige ka, baka matulad ka sa akin. Uy, grabe ka naman. Ano ba yung sinasabi mo? Totoo naman kasi na dahil sa pagtatrabaho ko ng husto, hindi ko napansin na may sign na pala ako ng kidney failure. Dapat naging maingat ako sa katawan ko kasi yun ang kinamatay ng tatay ko noon eh. Pero ayos lang. At least alam ko na nagawa ko yung responsibilidad ko bilang padre de pamilya. Noon pa man, alam kong magiging mabuti kang tatay sa magiging anak niyo ni Trish. Kaya nga sobrang support ako sa relasyon yung dalawa, di ba? Kasi nakita ko kung gaano mo siya kamahal. Yung tipong kahit nakikita kong nahihirapan ka na, hindi ka pa rin sumusuko. Sabi nga nila, kapag mahal mo, hindi mo susukuan. Kahit pagod ka na, hindi ka bibitaw. Pero alam mo, na-realize ko Miki na kahit gaano mo ka gustong ilaban ang isang bagay, darating pa rin talaga sa punto na kailangan mong bumitaw eh. Jed! Ayoko naman talagang sumuko. Pero anong magagawa ko kung yung katawan ko na mismo yung sumusuko? Akala ko ba, lalaban tayo ni na Trish hanggang dulo. Hindi pa naman ako bumibitaw, di ba? Kaya lang, hindi ko alam kung hanggang kailan ko pa kayang lumaban eh. Nakakainis nga. Dahil kung kailan nagiging maayos na ulit yung pagsasama namin ni Trish, tsaka pa nangyari sa akin to. Miki, ikaw nang bahala sa kanya ha. Tama na nga, Jade. Hindi mo naman kailangang ihabilin sa akin si Trish kasi matagal pa tayong magkakasama. Hindi tayo sigurado dun. Panay ka naman biro, hindi naman nakakatawa. Sabi naman kasi sa'yo hindi ako nagbibiro eh. Alam ko na hindi rin to magiging madali sa'yo. Pero ikaw lang kasi yung maaasahan ko eh kapag wala na. Tama na, please. Hindi ka mawawala, Jed. Lalaban tayo. Sasamahan ko kayo ni Trish na lumaban hanggang dulo. Kaya lumaban ka rin, please.
Lumaban ka para sa amin ni Trish. Oo. Oo, lalaban ako. Lalaban ako hanggang dulo. Papadudod si Jed na yata ang isa sa mga pinakamatatag na taong nakilala ko. Nangihina na siya pero wala siyang ibang bukang bibig kung hindi si Trish. Sobra siyang nag-alala dito sa oras na hindi na niya kayanin ang sakit niya at mawala na siya. Ayokong mangyari yon kasi ayokong maiwan na nag-iisa si Trish. Alam ko kung gaano mahihirapan ang kaibigan ko. Pero masyadong naging mabilis sa mga pangyayari. Ilang buwan lang ang lumipas ay tuluyan na rin kaming iniwanan ni Jed. Pero sa ilang araw na burol ni Jed, minsan ko lang nakita na umiyak si Trish. Tahimik lang at palaging may pilit ng ngiti sa mga labi niya. Pagkatapos ng trabaho ko sa opisina, kagad akong dumiretso sa kanya hanggang sa mailibing na si Jed. Halos araw-araw pa rin akong nandoon sa bahay nila. Sinabi sa akin ni Trish na hindi ko na siya kailangang alalahanin pa dahil kaya niya ang sarili niya. Ayaw niya rin na malungkot si Jed kaya susubukan niyang tulungan ng sarili niya. Naging maayos ang lahat sa umpisa, Papa Dudut. Nagtrabaho na rin si Trish at isang beses sa isang linggo ay nagkikita kami para mag-catch up. Nakita ko kung paano siya pilit na nagpapakatatag. Pero hindi ko inaasahan na maaga ring darating ang dulo para sa kanya. Isang taon nang lumipas ay na-diagnose siya na may colon cancer stage 3 na kaagad na umakyat sa stage 4, Papa Dudut. Trish, may dala akong tsyesa para sa'yo. Paborito mo to, di ba? Oo, naaalala mo pa pala. Syempre naman. Kasi hanggang ngayon, natatawa pa rin ako kapag naaalala ko yung kinuwento ni Jed noon tungkol sa tsyesa. Bakit parang hindi ko alam? Yung isang buong araw daw siyang pumunta sa iba't ibang palengke para lang makahanap ng tsyesa. Kasi yan daw yung palagi mong nire-request mula nang makauwi kayo ng probinsya nung nagbubuntis ka pa lang. Ah, oo. Naalala ko nga yun. Hirap na hirap talaga siyang maghanap ng tsyesa nung nandun na kami. Isang buwan ko rin yatang pinaglihian yun. Sabi nga niya, kung naglilihi pa rin daw ako ng sumunod na buwan, magtatanim na raw siya ng puno ng tsyesa sa may likod ng bahay na tinitirhan namin. Sabi nga rin niya, kahit hindi siya mahilig sa halaman, pag-aaralan niya kung paano magtanim. Para daw hindi na siya nahihirapan na maghanap ng tsyesa para sa'yo kapag may sarili na kayong puno nito. Pero nakakatuwa talaga si Jed, no? Lahat handa niyang gawin para sa'yo. Para sa amin ng anak namin. Palagi nga niya kaming inuuna kesa sa sarili niya. Lalo na nung mga panahon na sobrang naghihirap kami nun sa Davao. Ang dami niyang naging sakripisyo. Kapag may uwi siyang pagkain galing sa trabaho, kami lang dalawa ng anak ko ang kumakain kasi tapos na raw siyang kumain sa trabaho. Tapos nalaman ko na hindi niya pala kinakain yung parte niya ng pagkain para maiuwi sa amin. Pumapasok siya na halos kapilang ang laman ng tiyan niya at umuuwi na tubig lang ang bumubusog sa kanya sa buong maghapon. Kung hindi pa yun nakwento ng isang katrabaho niya sa akin, hindi ko malalaman. Sobrang bait kasi talaga ni Jed. Saka mahal na mahal niya kayo kaya niya nagawa lahat ng yun para sa inyo. Maswerte talaga ako na siya yung lalaking pinili ng puso ko na mahalin. Kasi wala siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi puro pagmamahal. Maswerte kayo na nakita niyo ang isa't isa. Pero alam mo kung sino talaga ang pinakaswerte? Kami ni Jed. Kasi naging kaibigan ka namin. Uy, grabe, hindi naman. Yun din ang madalas na sinasabi ni Jed nung nabubuhay pa siya, Miki. Sobrang swerte namin na sa dinami-rami ng mga kaklase natin noon, ikaw yung nakasama namin sa research paper.
Ikaw yung naging kaibigan namin at kauna-unahang nakaalam ng tungkol sa relasyon naming dalawa. Ang tagal na rin pala nating magkaibigan. Sobra. Nasaksihan mo ang lahat ng kaganapan sa buhay namin ni Jed at ng anak namin. Oo, ako yung naging witness sa napakagandang life story nyo. Alam mo minsan, naiisip ko na kaya ka siguro namin nakilala kasi magiging maikli lang talaga ang buhay namin ni Jed at ng anak namin. Ano ba yung sinasabi mo, Trish? May point naman ako, di ba? Na-witness mo lahat ng pinagdaanan namin ni Jed. Nakatadhana na talaga na makilala ka namin. Kasi kahit maikli lang ang panahon namin sa mundo na to, at least may isang tao na nakakita kung gaano kami naging masaya na sa kabila ng mga pagsubok na binigay sa amin ng Diyos, magkakasama pa rin kaming tatlo ni Jed at ng anak namin hanggang dulo. Trish, tama na nga. Huwag ka nang magsalita ng ganyan. Hindi ko alam kung hanggang kailan ko pa kakayanin tong sakit ko. At bago ko pa sila makasama, gusto kong magpasalamat sa iyo, Mickey. Salamat kasi nakilala kita. Nakilala ka namin ni Jed. Salamat sa ilang taon na pagkakaibigan natin. Trish, lalaban pa tayo, di ba? Maraming taon pa tayong magkakasama. Marami pa tayong kukulayan ng mga plano. I'm sorry, Mickey. Pero sa totoo lang, napapagod na kasi ako. At ang totoo, gusto ko na ring makasama ang asawa at anak ko. Hindi ako sumusuko, pero tanggap ko na kung hanggang san lang talaga ako. Pero salamat, Mickey. Salamat sa pagsama sa kwento ng buhay namin ni Jed. Salamat sa lahat. Papadudot pakiramdam ko literal na binagsakan ako ng mundo sa sobrang bigat na nararamdaman ko nang nalaman ko na may stage 3 cancer si Trish. Hindi ako makapaniwala kasi akala ko ay tapos na ang pagsubok sa buhay niya. Kahit paano, natutuwa akong makita siyang pilit na nagpapakatatag para sa sarili niya. At kung kailan umaasa na ako na magiging maayos na ang lahat ay saka ko pa malalaman ang tungkol sa sakit niya. Ako ang kasama ni Trish sa lahat ng check-up at therapy niya. Sa bawat oras na magkasama kami, palagi lang siyang nakangiti. Pinapakita niya sa akin na pilit niyang kinakaya lahat ng pinagdadaanan niya noon. Awang-awa ako sa kanya habang nakikita ko yung unti-unting pagpayat at panghihina ng katawan niya. Pati na rin ang pagkalagas ng buhok niya. Nagkaayos na rin si Trish at ang mga magulang niya kaya ang mga ito na ang gumastos para sa lahat ng pagpapa-ospital niya. Pilit kaming lumaban para gumaling si Trish. Pilit na lumaban si Trish at nakita ko yung lahat. Pero may mga bagay talaga na kahit gaano natin igapang at ilaban, papadudot, ay hindi natin makukuha ang gusto nating resulta. Kagaya na lamang ng buhay ni Trish. Bumitaw din siya noon pero bago siya bumitaw, labis siyang nagpasalamat sa akin sa pagkakaibigan na meron kami sa lahat ng naitulong ko sa kanila ni Jed. Sinabi niya na sana'y kung totoo man ang reincarnation ay magtatagpo ulit ang mga landas namin at magiging magkaibigan ulit kaming tatlo. Papadudot, sa totoo lang ay hirap ako na gawin ang sulat na ito pero masaya pa rin ako na nagawa ko po itong tapusin. Oo, malungkot pa rin ako dahil sa pagkawala ng mga kaibigan ko. Pero kahit na ilang taon na ang nakakalipas. Tapos ang tragic pa kasi bago sila nawala. Nakasama ko pa sila ng matagal. Pinakita sa akin kung paano dumaan sa mga pagsubok ang relasyon ni Trish at Jed. Kung paano sila nagsimulang bumuo ng pamilya at naging masaya sa simpleng pamumuhay hanggang sa isa-isa silang mawala sa mundong ito.
Pero kahit na hindi ko na sila nakakasama, alam kong naiwan ang pagmamahal nila sa akin. Malaki ang naging parte nila sa buhay ko na kahit kailan ay hindi na magbabago. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbabasa ng sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Mickey. Maraming salamat Mickey sa pagsulat mo dito sa aming programa na Barangay Love Stories. Ramdam ko na maraming kabarangay natin ang nagpupunas ng mga luha ngayon dahil sa kwento na ibinahagi mo ngayong tanghali. Hindi kasi talaga naging madali ang pinagdaanan ng mga kaibigan mo at naging saksi ka sa lahat ng mga pagsubok na yon sa buhay nila. Pero lahat ng masaya, magaan at mabibigat na pangyayari sa buhay natin ay palaging may dahilan. Isa siguro sa mga dahilan kung bakit nangyari na masaksihan mo ang lahat ng pinagdaanan nila ay para maisulat mo ang kwento ng buhay nila at maibahagi sa ating programa. Dahil naniniwala ako na malaki ang inspirasyon na naiwan mo sa mga kabarangay natin ngayong araw na ito, sa mga oras na ito. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may kanya-kanyang gusto pagdating sa taong nais nating makarelasyon. May ilan sa atin ay simple lamang ang hiling. Ngunit may iba rin na mas malaki ang hinahangad sa taong gusto nilang makapiling. Ikaw, kabarangay, ano ang hinahanap mo sa taong gusto mong makarelasyon? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga tagapakinig ng Barangay LS. Ako nga po pala si Roxy, isa rin sa mga solid na tagahanga ninyo. Sa totoo lang po ay matagal na ako nakikinig sa inyong programa, lalo na tuwing alas 12 ng tanghalian. Nakasanayan ko na po talaga yan kasi lumaki ako sa isang lugar na sobrang maingay at magulo. Kaya yung boses ninyo at mga kwento sa Barangay Love Stories ang nagsisilbing escape ko sa lahat ng bagay. Hindi po madali ang buhay sa amin, Papa Dudut. Simpleng pamilya lamang kami at minimum wage lamang ang kinikita ng mga magulang ko. Kaya pagkatapos kong mag-high school ay agad ako naghanap ng trabaho para makatulong kahit kaunti sa mga gastusin. Hindi man madali pero pinipilit ko pa rin kayanin sa pang-araw-araw. Buti na lamang at lagi kong kasama ang best friend kong si Clarice. Siya yung tipo ng kaibigan na kahit na anong pinagdadaanan mo ay hindi kanya iiwanan. Lagi kaming magkasama, nagkwekwentuhan, nagtatawanan at minsan ay nagdadramahan din. Si Clarice kasi ay sobrang palabiro kaya kahit may problema ako, napapatawa niya pa rin ako. Siguro kaya rin kami magkasundo kasi pareho kaming dumaan sa paghihirap. Kaya sobrang nakaka-relate kami sa isa't isa, Papa Dudut. Pero ang totoo po niyan, may pagkasuplada din po si Clarice. Sa aming dalawa siya yung palaban, madaldal, prangka at walang inuurungan. At ako naman yung palaging taga-awat sa kanya. Lagi ko siyang pinapaalalahanan na hindi lahat ng gulo ay kailangan niyang patulan. Pero kahit na ganon siya, ay mahal ko pa rin siya bilang kaibigan. Madalas din naming pag-usapan ni Clarice yung tungkol sa ideal guy namin. Pareho kaming single pero magkaiba kasi ang type namin. Ako gusto ko lang yung simpleng lalaki,
Yung taong marunong magmahal, may respeto at yung totoo. Habang si Clarice naman ay mas praktikal. Gusto niya yung may kaya sa buhay para naman daw umasenso siya. At sa totoo lang ay naiintindihan ko siya. Sa hirap pa naman ng buhay ngayon ay hindi mo siya masisisi. At never ko rin siyang hinusgahan, Papa Dudut. Roxy! Besh! Ano ba yan? Umagang-umaga, tulog ka pa rin ba? Buksan mo na nga tong pintuan ng kwarto mo. Bilis! Sandali lang. Double time! Bilis na! Heto na. Ano ba yun, Clarice? Ba't ang ingay-ingay mo? Ikaw kasi eh! Day off mo, natutulog ka? Hello? Kaya nga tinawag na day off eh, para makapagpahinga. Ay naku, ewan ko sa'yo. Paupo ako dito sa kama mo ha. Sandali nga lang. Ano ba yung bitbit mo? Eto na nga! Wait and see! Surprise! Beer? Ano ka ba? Di ba sabi ko sa'yo? Ay, alam ko na yung sasabihin mo. Ipapaalala ko lang sa'yo na bawal tanggihan ng grasya ha. Hindi pa nga ako kumakain eh. Alam ko! Kaya eto, wait lang! May dala din akong sisig! Kumpleto yan! Special participation mo na lang ang kulang. Ay wow, big time ka, besh ah. Huhulaan ko. Nakuha mo na siguro yung sahod mo, no? Ay hindi! May sasabihin ako sa'yo. Pero atin-atin lang to ha. Ano yun? Kaka-resign ko lang nung isang araw. Ha? Paano ba naman kasi? Hindi naman kasi nababagay yung beauty ko sa bake shop na yon. Ang init-init, tapos ang baba pa ng sahod. Makapagsalita ka naman, parang nakapagtapos ka ng kolehiyo ah. Eh bakit? College graduate na lang ba ngayon ang may karapatan na magreklamo? Ewan ko sa'yo. Sisimulan ko na. Wait lang. Inumin ko lang to. So refreshing! Love it! Oh, ikaw na. Etong sayo. Mamaya na ako. Sandali nga lang. Kung nag-resign ka na sa bakery… Siguro nagtataka ka kung saan ko nakuha yung perang pambili ko dito sa beer at sisig, no? Oo. May nakadate akong mayamang lalaki kagabi. Tapos ayun, humingi ako ng pera. Ay, grabe siya! Ikaw na, besh! Pero besh, ang baho ng hininga niya. Kaya ayun, pagkatapos ng date namin, di ko na nareplyan. Alam mo ikaw, ang sama talaga ng ugali mo. Malay mo naman, baka nakalimutan lang mag-toothbrush. Pero teka nga lang, saan mo naman nahanap yung nakadate mo? Saan pa? Eh di sa dating app. Sa katunayan nga eto, naghanap uli ako ng mayamang makakadate. Halika, tulungan mo ako mamili. Idadamay mo pa ako sa kalokohan mo. Alam mo ikaw, konti na lang at mapipiko na talaga ako sa'yo. Dilibre na nga kita ng beer at sisig eh. Binibilangan mo ako, ganon? Huwag ka na kasing maarte. Halika na, tulungan mo ako mamili dito. Ay, sige na nga. Ay, mukhang kapre. Ayoko dito. Bunga nga mo, besh. Totoo naman ah. Wait lang, hanap pa tayo. Ay, masyadong pandak, pass. Ay, eto kaya, besh. Tingnan mo, oh. Gwapo. Mukhang kaya kang dalin abroad. Hello, tingnan mo nga yung ngipin ng mokong na yan. Dali niya muna sarili niya sa dentista. Dami mong arte. Makainom na nga lang. Ay, very good ka dyan. Oh, eto na yung iyo. Ubusin mo yan ha. Pahinga ako nitong sisig ah. Luka-luka, para sa atin talaga yan. Kumuha ka lang dyan. Patayin mo na nga muna yung cellphone mo. Magkwentuhan na muna tayo. Sige na nga. Mukhang wala namang gwapo sa dating app na to eh. Try ko na lang uli mamaya, baka swertehin ako. Ay, siya nga pala. Ikukwento ko na sa'yo kung paano ako nag-resign sa bake shop. Nako Dice, plok mo na yan. Eto na nga. Nagkwento
Nagkwentuhan kami ni Clarice noong umagang yon at parang walang katapusan ang tsikahan namin. Ikinuwento niya na pagod na raw siya sa trabaho sa bakery kaya nag-resign na siya, Papa Dudut. Ang sabi pa niya, gusto na lang niyang makajackpot ng gwapo at mayamang lalaki para hindi na siya mahirapan sa buhay. Ang totoo po niya ay medyo nanghinayang ako. Kasi sa hirap ng panahon ngayon ay hindi biro ang mawala ng trabaho. Mabait naman talaga si Clarice bilang kaibigan pero siya yung tipo ng tao na kapag may gusto ay gusto niyang makuha agad-agad. Pero kahit na ganun siya ay tinanggap ko pa rin siya ng buong buo. Kasi mabait naman siya sa akin. Kaya kahit magkaiba kami ng pananaw sa buhay ay solid pa rin ang samahan naming dalawa. At habang nagiinuman kami sa kwarto ko ay biglang may nag-message kay Clarice sa dating app. Isang lalaki na walang profile picture pero magaling mag-English at sinabi niyang nagagandahan siya sa Clarice na kaibigan ko at gusto niya raw makipag-date sa kanya. Pero si Clarice, nako, na-curious agad. Ang sabi niya baka mayaman kasi ang galing daw mag-English. Kaya ayon, nagpa siyang makipagkita noong mismong gabi na rin na yon. At para daw safe ay niyaya ko ni Clarice na samahan siya sa date niya. Noong una ay tumanggi ako, Papa Dudut, pero wala rin ako nagawa kaya sinamahan ko na lamang siya. Pagdating namin sa park, halatang kabado si Clarice. Panayang ayos niya ng buhok at tanong kung okay na ba ang itsura niya. Ilang minuto lang ay dumating na rin yung lalaki. Lucas ang pangalan niya. Hindi siya gwapo pero hindi rin naman siya pangit. Naka-white t-shirt lamang siya at hindi siya mukhang mayaman. Nagkatinginan sila ni Clarice at nung ipinakilala na niya si Lucas sa akin ay nag-hello lamang kami saglit. Tapos ay umalis na ako at binigyan ko sila ng kaunting privacy. Umupo ako sa malapit habang sila naman ay nagkwekwentuhan sa park. At nung umalis na si Lucas ay nilapitan ko kaagad si Clarice. Siyempre gusto ko ring malaman kung okay ba yung date nila at kung pasado kay Clarice itong si Lucas. Pero ito ang nalaman ko. Uy, Besh, ba't napaaga siya ng alis? Ewan ko dun. Family emergency daw. Hayaan mo na. Sigurado ako na magte-text din sa'yo yun maya-maya. Naku, bahala siya sa buhay niya. Ano ka ba? Kalma lang. Andito naman ako, di ba? Ay, kung sa bagay. Ay, siya nga pala. Kumusta yung naging usapan nyo? Ichika mo na, dali. Alam mo, nagsasayang lang ako ng oras. Dapat di tayo pumunta dito eh. Mabuti na lang talaga't sinamahan mo pa ako. Uy, bakit naman? Malay mo naman, baka nagkaroon talaga ng family emergency yung tao. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ha? Eh ano? Nagsayang lang ako ng oras kasing tsaka niya, Bes. Paano tsaka? Oo, siguro hindi siya kagwapuhan. Pero hindi naman siya pangit ah. Malakas ang pakiramdam ko na kung sakaling magkatuluyan kami, hihilahin lang ako pababa nung dugyot na yon. Anong ibig mong sabihin? Nakita mo ba yung suot niya kanina? Mukhang galing ukay-ukay. Tapos yung cellphone niya, Besh, nakakaloka. Iisa lang yung camera. Di ba yung cellphone ng mayayaman, yung tigta-tatlo na yung camera sa likod? Alam mo ikaw, napaka-judgmental mo. Mukhang mabait naman yung tao ah. Hello, anin ko naman yung mabait kung hampas lupa naman yung datingan. Loka ka rin kasi. Nakabingwit ka na nga ng mayaman nung isang araw, pinakawalan mo pa. Ayan tuloy na pala mo. Utang na loob, kilabutan ka nga sa mga pinagsasabi mo dyan. Mayaman nga pero wala namang pambili ng toothpaste. Hoy Besh, may nag-message sa'yo. Sino ba to? Ay, si Lucas. O anong sabi? Eto, humihingi ng tawad kasi napaaga ang alis. O yun naman pala eh. At least humingi ng tawad, di ba? Ay, hindi ko pala nagpasin to. Sandali lang, re-replyan ko lang to. Ano balak mong gawin? Manghihingi ako ng pera. Hoy, ano ka ba? Wag na. Anong kasyo nga?
Pinapunta-punta niya tayo dito tapos ngayon naalis rin naman pala siya. Siyempre lulubos-lubusin ko na to, no? Bahala ka na nga dyan. Pero wag na wag kang magdadabog pag hindi yan nagpadala ha. Kilala naman kita. Yung ayaw mo sa lahat, yung hindi natutupad yung gusto mo. Maghintay ka lang. Pag eto nagpadala, promise makikinabang ka rin. Bahala ka na nga dyan. Uy! Ayos ka lang? Ang cheap! Cheap? Bakit cheap? Nagpadala ng 500! Ano ka ba? Okay na yan. Sandali lang ha, manghihingi pa ako dito. Uy, wag na. Mahiya ka naman. Sige na nga! Oh, anong gagawin natin ngayon sa 500? Ay, alam ko na. Ano? Tignan mo dun, no, may street food. Halika na. I-cash out natin yan tapos libre mo na lang ako. Wala kayong pinagkaiba ng Lucas. O bakit na naman? Pareho kayong cheap. Ang dami mong dada. Halika na nga. At yun na nga, pagkatapos ng lahat, nilibre ako ni Clarice ng kwek-kwek at fishball ng gabing yon. Tuwang-tuwa pa siya habang kumakain kami pero halata mong may nararamdaman pa rin siyang inis kay Lucas. Bumili rin kami ng 1 litrong beer bago umuwi para daw pampalipas ng sama ng loob. Habang umiinom kami sa kwarto ay wala na siyang ibang bukang bibig kundi si Lucas. Ang sabi niya, dugyot daw ito. Sayang lang daw ang oras niya, yung pakikipagkita sa kanya at sana'y hindi na lamang daw siya nag-abala kasi mukhang pulubi daw si Lucas. Pero sa totoo lang ng gabing ding yon, paulit-ulit humingi ng tawad si Lucas sa kanya sa text. Sabi niya na paaga raw ang alis niya kasi inatake sa hika ang kapatid niya. Seryoso siya sa mga mensahe niya, ang haba ng paliwanag niya at halatang sincero. Pero si Clarice na medyo kulang talaga sa pasensya at hindi madaling magpatawad ay hindi na nag-reply. Kahit tinadtad na siya ng text ni Lucas, hindi na niya ito pinansin. Lumipas ang ilang araw at napilitan na rin si Clarice na maghanap ng bagong trabaho at sa awa naman ng Diyos, natanggap siya bilang cashier sa isang convenience store malapit sa amin. Sa totoo lang ay sobrang natuwa ako kasi akala ko kasi aasa na lamang siya palagi sa ideya na makaka-jackpot siya ng mayamang lalaki. Pero habang tumatagal ay napapansin kong parang hindi talaga siya masaya sa trabaho niya. Tuwing nagkikita kami ay panayang reklamo niya, pagod na raw siya, maliit daw ang kita at madalas niyang sinasabi na sana'y yumaman na lamang siya nang hindi na kailangang magbanat ng buto. Pero bilang best friend ay ginagawa ko pa rin ang parte ko. Lagi ko siyang pinapayuhan na hindi naman masama ang mangarap. Pero sana'y maintindihan rin niya ang pera ay dapat na pinaghihirapan. Kasi kapag hindi mo pinaghirapan ang isang bagay, madali lang din itong mawawala sa iyo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumating na sa punto na mas lalo pang nahirapan si Clarice dahil nagkasakit ang mama niya at dahil palagi na siyang late sa trabaho ay natanggal siya sa trabaho niya bilang cashier. Hirap na hirap siya noon kaya nagtangka siyang manghiram ng pera sa akin. Pero pareho lang naman kaming minimum wage ang kita. Kaya kahit gusto ko siyang tulungan ay wala rin akong maibigay. Ilang araw nga ang lumipas na gulat ako nang biglang naging okay na ulit siya. Doon niya ikinuwento na ibinigay niya ang address niya kay Lucas. At laking gulat ko nang malaman kong pumunta raw ito sa bahay nila at nag-abot ng pera para sa pagpapagamot ng mama niya. Sobrang bait ni Lucas. Hindi ko inasahan na tutulungan niya ang best friend ko. Lalo na sa ganong sitwasyon. Para sa akin ay malinaw na seryoso talaga si Lucas kay Clarice. Kasi kung hindi ay bakit pa siya mag-aabala, hindi ba? Ikinuwento rin ni Clarice na nalaman niya na hindi pala mayaman si Lucas. Isang regular lang daw na empleyado sa isang restaurant. Pero masaya pa rin siya dahil sa tulong na naibigay nito. Kaya lang habang tumatagal ay napansin kong halos lagi na lamang siyang humihingi ng pera kay Lucas. Sa una ay para sa gamot pero kalaunan kung ano-ano na lamang ang dinadahilan niya para mapilitang magbigay ng pera
si Lucas sa kanya. Doon na ako nag-alala. Sa totoo lang, natatakot ako sa karma. At bilang best friend niya ay ayoko rin na madamay sa karma niya. Kaya paulit-ulit ko siyang pinapaalalahanan na tigilan na ang kakahingi ng pera kay Lucas. Pero si Clarice, matigas talaga ang ulo. Kahit na anong sabihin ko, sinusunod pa rin niya ang gusto niya. Tahimik na lamang ako, pero sa kalooban ko ay umaasa pa rin ako na matatauhan siya bago pa mahuli ang lahat, Papa Dudut. Besh! Buksan mo tong pintuan! Sandali lang naman. Bilisan mo, naiinip na ako. Alam mo ikaw, konting-konti na lang talaga't pagbabawalan na kitang pumasok dito sa bahay. Ang ingay mo, para kang ambulansya. Malas mo kasi favorite ako ng mama at papa mo eh. Kaya parang bahay ko na rin to. O ano ang sadya natin for today's video? May binili ko para sa'yo. Pero bago ang lahat, pahiram na muna ako ng cellphone mo. Huh? Oo, akin na. Dali. Bilisan mo. Bakit? Anong gagawin mo? Alam mo ikaw, ang dami mong kuda. Ibigay mo na lang kasi sa akin. Ewan ko sa'yo. Oh, eto. Hoy! Bruha ka ng taon! Nasisiraan ka na ba talaga ng bait? Bakit mo hinagis yung cellphone ko? Besh, matagal ko na kasing napapansin na kakarag-karag na yung cellphone mo. Ni hindi na nga kita marinig ng maayos tuwing tinatawagan kita eh. Kaya wait ka lang dyan. May ibibigay ako sa'yo. Tada! Ano yan? Bulag ka ba? Eh di bagong cellphone. Binili ko talaga yan para sa'yo. Gaya nga nung sinabi ko, napansin ko kasi nakakarag-karag na yung cellphone mo. At syempre bilang nag-iisang dakilang best friend mo, naawa naman ako sa'yo. Kaya ayan, sayong-sayo na yan. Ano ka ba naman, Clarice? Nakakahiya. Hindi ko pwedeng tanggapin to. Tanggapin mo na lang kasi. Sandali nga lang. Saan ka naman kumuha ng pambili para dito? Eh wala kang ngang trabaho. Hindi na importante yun. Ay, bakit pa nga ba ako nagtanong? Malamang nanghingi ka ng pera kay Lucas, no? Check! Eto, Besh ha, tayong kaibigan lang. Hindi na ako natutuwa sa ginagawa mong paghingi ng pera dyan kay Lucas. Nung nagkasakit yung mama mo, naiintindihan ko pa kung bakit ka nanghingi ng tulong sa kanya. Pero ngayon na magaling na yung mama mo, wala ka ng dahilan para manghingi sa kanya. Huy, matakot ka naman sa karma. Teka lang ha. O bakit? Ano na naman ang binabalak mo, bruha ka? Tatawagan ko lang si Karma. Hello? Ay, hello? Lucas? Kamusta ka na? Eto, okay lang. Nasa trabaho ko ngayon. Ikaw, kumusta ka na? Okay na ba yung mama mo? Oo, okay na si Mama at napakalaking tulong nung pera na binibigay mo sa akin. Mabuti naman kung ganon. Nga pala, Lucas. Bakit? Umiiyak ka ba? Bakit? Anong problema? Hindi ko kasi alam kung saan ko pa kukunin yung pang-maintenance ni Mama. Pasensya ka na, Lucas. Pero natatakot lang kasi ako na baka lumala lang yung kondisyon ni Mama kung hindi ko mabili yung pang-maintenance niya. Ganun ba? Huwag ka mag-alala. Alam mo naman na nandito lang ako para sa'yo. Magkano bang kailangan na pera para sa maintenance ng mama mo? Nasa 5,000. Sige. Huwag ka mag-alala. Maya-maya lang at ipapadala ko na sa e-wallet yung pera mo. Thank you talaga, Lucas, ha? Hindi ko alam kung ano gagawin ko kung wala ka. Ano ka ba? Maliit na bagay. Basta pag may kailangan ka, huwag ka mahiyang lumapit sa akin, ha? Nga pala, Clarice. Kailan ba ako pwedeng dumalo ulit yan sa inyo? Ay, naku! Kailangan ko pa palang bantayan si Mama. Sige na, Lucas. Ingat ka dyan. Bye! Kitams? Clarice, hindi ka ba kinikilabutan sa pinaggagawa mo? Kung makapagsalita ka naman, kala mo naman hinostage ko yung tao para
bigyan ako ng pera? Kahit na, panggagancho pa rin yung ginagawa mo. Nakakahiya ka? Umalis ka na muna please. Kausapin mo na lang ako kapag nasa katinuan ka na. Hoy! Nakakasakit ka na ha? Ay, kunin mo na tong cellphone, hindi ko matatanggap yan. Alam mo ikaw, ang dami mong arte. Kung gusto mong pagtiisan yung nabubulok mong cellphone, bahala ka sa buhay mo. Makaalis na nga lang. Mukhang meron ka kasi ngayon eh. Papadudot ilang araw din kaming hindi nagkibuan ni Clarice pagkatapos ng nangyari. Tahimik lamang kaming pareho, walang chat, walang tawag at walang text. Alam ko kasi na hindi tama yung mga ginagawa niya kay Lucas at ayoko naman siyang konsentihin. Kung mananahimik lamang ako sa panggagancho ng kaibigan ko ay parang sinang-ayunan ko na rin ang panloloko niya. At ayoko talagang matulad sa mga best friend na kinukonsinti lang ang mali ng mga kaibigan nila. Para sa akin ang tunay na kaibigan ay yung handang magsabi ng totoo kahit masakit. Handang itama ka kapag naliligaw ka na. At hindi ka hahayaang masanay sa mga bagay na makakasama sa iyo. Kasi kung totoong mahal mo ang isang tao bilang kaibigan ay gugustuhin mong mapabuti siya. Hindi yung pabayaan mo na lamang dahil ayaw mong masira ang samahan ninyo. Mas pipiliin kong masira ang friendship kesa tulungan siyang sirain ang sarili niya. Pero habang lumilipas sa mga araw ay aaminin ko na nami-miss ko rin siya. Sanay kasi ako na lagi ko siyang kasama ka-chat at katsikahan. Kaya isang araw, hindi ko na rin kinaya. Pinuntahan ko si Clarice sa bahay nila kahit medyo nag-aalangan ako sa magiging reaksyon niya. Pagbukas niya ng pintuan ay nagulat ako kasi siya pa yung unang yumakap sa akin at agad na humingi ng sorry. Ang sabi niya hindi niya raw kaya na mawala yung nag-iisa niyang tunay na kaibigan. Doon na rin ako na-touch at syempre pinatawad ko siya kaagad. Pero sinabi ko pa rin sa kanya na hindi pa rin ako sang-ayon sa ginagawa niya kay Lucas. Ayoko lang na mapunta siya sa maling landas at pagsisihan niya ito sa bandang huli. Buti na lang at naintindihan niya. Tahimik lamang siya pero ramdam ko na tinanggap niya yung sinabi ko. Tapos bigla niya akong inalok na makipag-inuman. Napatawa na lamang ako kaya ayon pumunta kami sa isang sari-sari store at nag-inuman kami doon habang nagkwekwentuhan. Doon na rin namin naayos lahat ng tampuhan at sama ng loob. Simple lang yung inuman namin noong mga panahon na yon pero ang sarap sa pakiramdam. Kasi parang bumalik ulit yung sigla ng dati naming samahan, Papa Dudut. At nagkasundo na rin tayo. Akala ko kasi hindi mo na ako kakausapin eh. Naku, pasalamat ka't hindi kita matiis. Pero uulitin ko lang ha, hindi pa rin ako komportable at sang-ayon sa ginagawa mong panggagancho kay Lucas. Ano ba? Wag na nga muna natin pag-usapan yun. Baka mamaya mag-away na naman tayo niyan eh. Pero Besh, eto ha, may iaalok ako sa'yo. Ano yon? May opening kasi sa pinagtatrabahuhan ko. Baka gusto mo i-refer kita. Sige. Pag-iisipan ko. Uy, pangako yan ha, pag-iisipan mo. Oo na. Uminom na nga lang muna tayo. Saglit lang ha. Uy, saan ka pupunta? Babayaran ko lang yung binili nating beer. Baka mamaya malasing tayo tas makalimutan nating bayaran. Ano ka ba? Wag na. Ay hindi, ako na. May naitabi naman akong pera kahit papano eh. Naku, ako na. Di ba ako nga tong may ginawang kasalanan sa'yo, kaya ako na. Hayaan mo ako makabawi sa'yo. Saglit lang ha, may tatawagan lang ako. Huhulaan ko. Si Lucas yung tatawagan mo, no? Ano ka ba naman, Clarice? Tigilan mo na yan. Huwag mo namang abusuhin yung tao. Shhh! Taka lang. Hello? Lucas? May hihingin sana akong pabor sa'yo eh. Bakit? Anong kailangan mo?
Ubus na kasi yung maintenance ni Mama. Baka naman may pera ka pa dyan, kahit konti lang. Clarice, pasensya ka na pero nawalan kasi ako ng trabaho eh. Hindi na muna kita mapapadala ng pera. Ano? Pasensya na talaga, sana maintindihan mo. Sige na, kahit 500 lang. Walang-wala talaga ako ngayon eh. Napakawalang kwenta mo naman. 500 na nga lang yung hinihingi ko, hindi mo pa ako mapagbigyan? Akala mo ba hindi ko napapansin na panini yung paghingi mo sa akin ng pera? Sa tingin ko nga may iba ka nang pinagagamitan ng pera bukod dyan sa maintenance ng mama mo eh. Hoy! Ang kapal na mukha mo para questionin kung saan ko ginagamit yung pera. Wala kang karapatan para pag-isipan ako na masama. Meron! May karapatan ako na questionin ka. Sa tingin mo ba talaga, hindi ko napapansin na nanlalamig ka bigla sa akin tuwing hindi ako nakakapagpadala ng pera? Tapos tuwing nakakapagpadala ko, panay ang pag-I love you mo sa akin. Utang na loob! Mawawala na amats ko sa'yo eh. Amats? Umamin ka nga sa akin? Saan mo ba talaga ginagamit yung pera ko ha? Ang kulit-kulit mo naman eh. So ano na, magpapadala ka ba o hindi? Hindi! Pues kung ganon, simula sa araw na to, wag mo na akong tatawagan kasi nakikipaghiwalay na ako sa'yo. Talaga ba, Clarice? Umamin ka nga sa akin? Minahal mo ba ako? Gusto mong marinig yung totoo? Madali kang mahalin kapag nagbibigay ka ng pera. Pero tuwing tinatanggihan mo ko, nahihirapan akong pakisamahan ka kasi mukha kang dugyot. Simula ngayon wag ka na magpaparamdam sa akin ha? Clarice, sandali lang! Goodbye! Hoy, ayos ka lang? Kumalma ka nga. Besh, ikaw na muna yung magbayad dito sa iniinom natin ha? Pasensya ka na. Hindi kasi gumana yung ATM ko eh. Alam mo, hindi ako natutuwa sa naging usapan yun ni Lucas. Pero mas mabuti na nga siguro yung ganon. Anong ibig mong sabihin? Para din naman sa ikabubutin yung dalawa yung pakikipaghiwalay mo sa kanya. Nang sa ganon, hindi mo na kailangang makonsensya, di ba? Makonsensya saan? Sa panghihingi ko ng pera sa kanya? Hoy! Ni minsan hindi ako nakonsensya kasi pinakikisamahan ko siya kapalit ng pera na binibigay niya sa akin. Ay nako, kung ako sa'yo, magbagong buhay ka na lang. Hindi ka pa ba nagsasawa sa buhay na nakaasa ka sa lalaki? At isa pa, mas magaan ang buhay kapag alam mong wala kang tinatapakang tao. Besh, sa hirap ng buhay ngayon, ba't naman ako magsasawa? Ano ka ba, Besh? Matakot ka naman sa... Oo na, sa karma. Ilang beses ko nang narinig yan. Paulit-ulit ka rin eh, para kang sirang plaka. Siguro kung may piso lang ako sa kakabanggit mo sa karma na yan, malamang nalibre na kita ng 2 case ng beer ngayon. Hindi mo ba sasagutin yan? Wag na! Para saan pa? Eh hindi rin naman magpapadala ng pera yan. Sagutin mo kaya. Mag-sorry ka na lang sa mga pinagsasabi mo sa kanya kanina. Ikaw ang nakaisip, diba? Eh di ikaw ang gumawa. Papadudot ako na ang nagbayad ng lahat ng ininom namin ni Clarice ng gabing yon. Pero sobra din akong na-guilty at nakonsensya ng gabing yon. Habang nagiinuman kasi kami kung ano-ano mga masasakit na sinabi ni Clarice tungkol kay Lucas. At habang nakikinig ako, hindi ko maiwasang mag-guilty kasi pakiramdam ko ay hindi naman deserve ni Lucas lahat ng yon. Kasi minahal lang naman niya si Clarice ng totoo. Kaya naman kinabukasan ay kinausap ko si Clarice. Sinubukan ko siyang hikayatin na mag-sorry kay Lucas. Kahit simpleng message lang pero ayaw niya talaga. At ang tigas pa rin talaga ng ulo niya. Desidido siya na tapusin na talaga ang lahat sa kanila. At dahil doon ay ako na ang kumilos at naghanap ng paraan kung paano ako makakahingi ng tawad sa mga sinabi at ginawa ni Clarice. Hinanap ko si Lucas sa Facebook at nung nakita ko na yung account niya ay nag-message ako sa kanya. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan pero ako na mismo ang humingi ng tawad sa kanya sa lahat ng ginawa at sinabi ni Clarice sa kanya. Nag-reply si Lucas at halatang sobrang bigat ng loob niya. Sabi niya ay hindi niya inakala na pera lang pala ang habol ni Clarice sa kanya. At hindi pala siya minahal nito ng lubos. Kaya dinamayan ko na lamang siya sa chat. At ang sabi ko pa nga sa kanya, mabait siyang tao. At makakahanap din siya ng babaeng mamahalin siya ng totoo balang araw. Pagkatapos ng usapan namin ay gumaan talaga ang pakiramdam ko, Papa Dudut. At kahit papaano ay hindi na ako nagigilty sa mga ginawa at sinabi ni Clarice kay Lucas.
Hindi man ako ang may kasalanan, pero at least may ginawa akong tama, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang tumatagal ay mas dumadalas na ang pagme-message sa akin ni Lucas sa Facebook. At aaminin ko na kinikilig talaga ako tuwing nagchat-chat siya kahit simpleng kumusta ka lang. Parang napapangiti na agad ako pero nakokonsensya pa rin ako kasi kahit sa ang anggulo mo tignan, naging jowa pa rin siya ni Clarice. Kaya naisip ko na kailangan ko na talagang maging totoo sa best friend ko. Kaya isang araw ay kinausap ko si Clarice. Diretso kong sinabi sa kanya na madalas na kaming magkausap ni Lucas at posibleng mahulog na rin ang loob namin sa isa't isa. At nung sinabi ko yon ay kinabahan ako. Ini-expect ko na baka magalit siya o masaktan pero nagulat ako at napatawa lamang siya at ang sabi niya, wala akong pakialam kahit kayo pa ang magkatuluyan. Sa totoo lang, para ako nabunutan ng tinik sa dibdib nang sinabi niya yon. At least, malinaw na ang lahat. At least, alam na niya na may namumuo na sa pagitan namin ni Lucas. Wala na akong dapat itago o ikatakot kahit papaano. At kung tutuusin ay hindi naman talaga mahirap mahalin itong si Lucas. Mabait siya, marespeto, tahimik lang pero magaan na kausap. Mainhin ko magsalita at ramdam mong may takot siya sa Diyos. At pagkalipas ng ilang linggo ay niyaya niya akong mag-date. At syempre hindi na ako nagpakipot pa at ang sabi niya day off daw niya. At kung okay lang daw sa akin ay doon na lamang kaming mag-date sa restaurant kung saan siya nagtatrabaho. Syempre sino ba naman ako para tumanggi, Papa Dudut? Kaya yon nagkita kami sa restaurant at simple lang yung date namin pero sobrang espesyal para sa akin. Kasi sa wakas ay kasama ko na si Lucas. Hindi na lamang sa chat kundi sa totoong buhay, Papa Dudut. Ang gwapo mo pala kapag naka-formal attire. So, ibig mo bang sabihin, pangit ako kapag hindi formal yung attire ko? Ano ka ba naman? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Ang sinasabi ko lang naman, mas lalo kang pumupogi kapag ganyan ang suot mo. Salamat. Nga pala Roxy, alam na ba ng kaibigan mo na… Na ano? Na tayo na? Oo, sinabi ko sa kanya. Ano yung naging reaksyon niya nung sinabi mo sa kanya na tayo na? Ayos lang naman sa kanya. Ay… Bakit? May problema ba? Ang totoo niyan, hindi na ako nabibigla. Unti-unti ko nang natatanggap na hindi naman talaga ako minahal ni Clarice eh. Pasensya ka na talaga ha. Ano ka ba? Wala ka namang kasalanan dun eh. Aaminin ko, nung una, akala ko minahal ako ni Clarice. Pero habang tumatagal, mas lalo ko napapansin na yung pera lang yung habol niya sa akin. Huwag mo nang isipin yun. Ang importante, nandito na ako, di ba? Kung sa bagay, nakakatawa no? Sino ba mag-aakala na magkakatuluyan pala tayo sa huli? Kasalanan mo to eh. Panay kasi pagpapakita at pagchat-chat mo sa akin sa FB. Alam mo, hindi ako nagsisisi na ginawa ko yon. Bakit naman? Dinamayan mo ako nung mga panahon na lugmok ako sa paghihiwalay namin ni Clarice. Ano ka ba? Wala yun, Lucas. Eto naman, bakit Lucas pa? Ha? Ano bang gusto mong itawag ko sa'yo? Babe na lang kaya? Sige na nga, babe. Nga pala busog na ako. Eto na nga pala yung share ko. Wag na. Eh hindi. Kung sa tingin mo hahayaan kitang magbayad sa lahat ng in-order natin, nagkakamali ka oy. Ang dami ko kayang nakain. Kaya sige na, tanggapin mo na to. Seryoso ako. Hindi mo na kailangan gawin yan eh. Bakit naman? Halika na. Teka lang, saan tayo pupunta? Eh hindi pa nga natin nababayaran yung in-order natin eh. Hindi na kailangan. Hoy, anong hindi na kailangan? Ibig mong sabihin mag-1, 2, 3 ka? Hindi ko na kailangan gawin yon. Kasi sa mga magulang ko naman tong restaurant eh. Kay drama yarn?
Hoy nako, pinagloloko mo ko. Hindi ko naman alam na joker ka rin pala. Seryoso ba? Pero akala ko… Na ano? Na dito ako nagkatrabaho? Naglilinis at nagsiserve din ako dito kapag kulang sina mama at papa sa staff. Anak lang ako na may-ari, pero hindi ako may-ari. Kaya para na rin ako nagtatrabaho dito, di ba? Bakit hindi mo sinabi kay Clarice to? Ang totoo niyan, ikaw pa lang yung pinakaunang tao na pinagsabihan ko tungkol dito. Mas rerespetuhin ka kasi ng mga tao kapag alam nila na may negosyo o pera ka. Kaya ayun, nagpanggap ako para malaman ko yung totoong intensyon nila sa akin. Kung ganun, ba't mo naman inamin sa akin to ngayon? Matagal ko nang napatunayan na hindi ka gahaman tulad ng kaibigan mo. Kasi kung katulad ka lang din ng kaibigan mo, hindi ka magchat-chat sa akin sa Facebook para lang humingi ng tawad sa ginawa niyang panloloko sa akin, di ba? Kung sa bagay. Basta, eto na yung pera, tanggapin mo na lang kasi. Ang kulit mo naman eh. Sige na nga. Pero sa susunod ako nang gagastos para sa atin ha. Sige na nga. I love you, babe. I love you too, babe. Papadudot, grabe, nagulat talaga ako nang inamin ni Lucas na may magulang pala siya na may-ari ng mga restaurants na sinasabi niyang pinagtatrabahuhan niya umano. Sa totoo lang, ipakiramdam ko noon ay para akong nasa isang K-drama o teleserye. Yung tipong sa palabas mo lang inaakalang mangyayari pero nangyayari din pala sa totoong buhay. Pero nangyari talaga. At nakakatuwa lang kasi sobrang humble ni Lucas. Ayaw niyang malaman ng iba na may kaya siya. Kasi gusto niyang makilala kung sino talaga ang totoo sa paligid niya. Ang sabi pa niya kapag nalaman ng mga tao na mayaman siya, siguradong magbabago ang pakikitungo nila sa kanya. Magpapanggap na mabait o di kaya ay lalapitan lamang siya dahil sa pera. Kaya mas pinili niyang magpakasimple para makita kung sino yung totoo. At sobra akong humanga sa kanya, Papa Dudut. Hindi niya kailanman ginawang basihan ang estado ng buhay ng isang tao. Lahat siya nirerespeto, mayaman man o mahirap. Hindi siya mayabang at maayos kausap at kitang-kita ang respeto niya sa ibang tao. Dahil sa personality ni Lucas ay hindi ko talaga mapigilan na mahulog ang loob ko sa kanya at bawat araw ay mas tumitibay ang nararamdaman ko para sa kanya. At syempre hindi ko rin napigilan ang sarili ko na ikwento kay Clarice yung nangyari sa date namin ni Lucas. Sa totoo lang ay ayoko na sana siyang kwentuhan. Pero kinulit niya ako na magkwento. At tanong siya ng tanong hanggang sa nauwi rin sa punto na sinabi ko na sa kanya ang katotohanan. Noong sinabi ko kay Clarice na ang mga magulang pala ni Lucas ay may-ari ng restaurant na sinasabi niyang pinagtatrabahuhan niya ay napanganga na lamang siya. At kitang-kita ko sa mukha niya ang halatang nangihinayang siya sa naging hiwalayan nila ni Lucas. Parang yung tipong gusto niyang bawiin pa sa akin si Lucas na sana hindi na lang nangyari yung hiwalayan nila. Kitang-kita ko sa mga mata ni Clarice ang pinaghalong sama ng loob at pagsisisi. Pero huli na ang lahat. Kasi pagkalipas ng ilang buwan ay lalo lang naming naramdaman ni Lucas na tumitibay at lalong nahuhulog ang loob namin sa bawat isa. Parang bawat araw na lumilipas, mas lumalalim ang samahan namin at mas lalo kong nararamdaman na siya na talaga yung taong para sa akin. At dahil naging busy na rin ako sa love life ko ay hindi ko na masyadong nabibigyan ng pansin ang friendship namin ni Clarice. Kaya noong nagkaroon ulit kami ng chance para makapag-bonding, nilubos-lubos ko na ang pagkakataong yon. At ako na mismo ang pumunta sa bahay nila para makipag-inuman. Dala mo na ba yung beer? Ano pa ba? Syempre naman.
Eto na nga oh. At huwag kang mag-alala kasi libre ko na yan sa'yo. Mabuti naman. Kumusta ka na, Besh? Pasensya ka na kung hindi tayo masyadong nagkikita. Medyo busy kasi ako sa trabaho eh. At medyo busy rin sa ano. Alam mo na, love life, ganun. Yehey! Eh di ikaw na. Uy nga pala, Besh, may gusto sana akong ikwento sa'yo. Ano yon? Alam mo ba na nagdududa na ako na magpo-propose na si Lucas sa akin? Ang OA mo naman? Propose ka agad? Mag-iisang taon pa lang kayo eh. Alam kong OA pakinggan. Pero totoo, Besh. Kasi nitong mga nakaraang araw, may napansin akong kakaiba sa mga kinikilos niya. Paano kakaiba? Yung tipong bigla siyang nanlalamig, tapos tuwing tinitignan ko siya sa mata, parang hindi siya makatingin ng diretso sa akin. Talagang kinukutuban ako, Besh eh. Kasi kapag ganun, malamang sa malamang may tinatago siya, di ba? Kinukutuban ako na may pa-surprise siya para sa akin. O palakpakan! Eh di kayo na ang nagmamahalan, kayo na ang masaya, kayo na lahat. Uy, ayos ka lang ba? Hindi! Alam mo kung bakit? Kasi nakakarindi ka na. Puro ka Lucas, puro ka love life. Inimbitahan kita para makipag-inuman, hindi para kwentuhan mo ako sa mga nangyayari sa inyo. Anong tingin mo sa akin? Facebook na kailangan mong i-update bawat minuto at bawat segundo? Aba matindi! Kumalma ka nga muna. Paano ako kakalma? Daig mo pa yung manok sa kakaputak mo. Alam mo, kung puro Lucas at love life lang din naman ang lalabas dyan sa bibig mo, umalis ka na lang. Hindi ko kailangan ng kaibigan na kasing ingay ng radyo namin. Hoy, maghinay-hinay ka naman sa mga sinasabi mo dyan, Clarice. Ang init ng dugo mo ah. May nagawa ba akong masama sa'yo? Oo, meron. Kasi ahas ka. Ipapaalala ko lang sa'yo uli na yung jowa ng kaibigan mo, ginawa mo. So ano tawag mo doon? Hindi ba ahas? Hoy, ipapaalala ko din sa'yo na simulat sa pool wala akong tinago sa'yo. Noon pa man sinabi ko na sa'yo na may namamagitan sa amin ni Lucas. At ipapaalala ko rin sa'yo na pumayag ka. Hindi ka tumutol sa relasyon namin, tumawa ka pa nga eh. Pues ngayon, hindi ko na kaya makipagplastikan sa'yo kaya tatapatin na kita. Hindi na ako masaya sa namamagitan sa inyo ni Lucas. Maniwala ka sa akin. Sinubukan kong labanan yung nararamdaman ko pero habang tumatagal, mas lalo lang akong nahihirapan. Sandali lang, ba't ka naman mahihirapan? Alam ko na. Dahil ba to sa nalaman mo noon na hindi naman pala talaga kapos sa pera si Lucas? Ha? Ano? Magsalita ka? Oo! Yun mismong dahilan. Masaya ka na, ha? Oo, inaamin ko na nanghihinayang ako kasi kung hindi dahil sa'yo, malamang kami pa rin ni Lucas hanggang ngayon. Hoy, babae! Huwag na huwag mo akong sisisihin kasi kagagawan mo lahat ng nangyari sa inyo ni Lucas. Huwag mo akong sisihin kung minalas ka dahil sa sarili mong kasakiman. Minalas ako kasi nagkaroon ako ng kaibigang higad at ahas na pinagsamang katulad mo. Hello? Hello babe, asan ka ngayon? Bakit babe, may kailangan ka ba? May ipapakiusap sana ako sa'yo eh. Sige, ano yon? Day off mo naman, di ba? Oo, bakit? Kulang kasi kami sa tao dito sa restaurant eh. 2 staff yung uma-absent. Baka pwede mo naman akong tulungan dito. O sige, papunta na ako dyan. Magsama kayo sa impyerno! Sandali lang. Pamilyar sa akin yung boses na yan ah. Ay nako, babe, wala yon. Nanonood kasi ako ng horror movie. Nakalimutan ko lang hinaan yung volume. O sige na, ibababa ko na to. Pupunta na ako dyan, ha? Sige, I love you. I love you too. Sinusumpa ko! Maghihiwalay din kayo! Gusto mo ba bigyan pa kita ng kandila at itlog para makumpleto yung ritual mo? Tsaka na nga, napaka-better mo! Aaminin ko po, tuluyan nang nasira ang pagkakaibigan namin ni Clarice dahil sa isang lalaki. Masakit man pero siguro'y ganon talaga ang takbo ng buhay. May mga bagay na kailangang matapos para makapagbigay daan sa mga bagong simula at mas magagandang kwento. Ilang linggo lang ang lumipas pagkatapos ng lahat ay nag-propose na sa akin si Lucas. At syempre buong puso ko siyang sinagot ng oo. At 1 taon mula ngayon ay nagpaplano na kaming magpakasal. At mula nang huli naming pagtatalo ni Clarice ay hindi na kami muling nagkausap o nagkita.
Sa ngayon ay magkasama na kami ni Lucas sa isang apartment at masaya kami sa bagong yugto ng buhay namin bilang magpartner. At patuloy ko pa rin siya na tinutulungan at sinusuportahan sa restaurant kasi balang araw sa kanya din ipapamana ng mga magulang niya ang restaurant na yon. Alam ko pong hindi lahat ay matutuwa o makakaintindi sa mga pinili kong desisyon. Sigurado akong may ilang magtataas ng kilay o baka may manghusga pa. Pero tanggap ko na po yun. Ang importante po sa akin ay wala akong tinatapakang tao at nabubuhay ako ngayon ng mas payapa at mas masaya. Maraming salamat po sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong ibahagi ang kwento ko, Papa Dudut. Sana po ay matanggap nyo ito ng bukas ang puso at isipan. Maraming salamat po sa Barangay LS at again sa inyo Papa Dudut, more power po sa inyong programa at naway patuloy po kayong maging inspirasyon ng napakarami. God bless po and more power. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Roxy. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.